few inches later. Yung mga mahilig manlait dyan, naka! Tigilan nyo na yan dahil wala kayong mapapala dyan. Hindi nyo ikakayaman yan. Kahit kailan talagang ganda ng kilay ko. Wow! Love it. Huy, Mare! Tingnan mo naman yung kilay ni Juying. Sobrang kapal naman ata. Nasobrahan ata. Ano kayong ginamit niyang pangguhit doon? Uleng? Ganun kakapal? Akala mo naman kagandahan, pero hindi niya alam. Nakakahiya yun. Sobrang kapal. Kilay is like daw. Nakikigaya ang ate! Ang ganda tuloy na nabili kong blush on. Parang bagay na bagay sa akin. Parang tuloy akong prinsesa. Uy, Mare, tignan mo naman yung babae dun sa may kanto. Tignan mo yung blush on niya, ang kapal-kapal. Akala mo naman, wala nang bukas para mag-blush on ulit? Ano mo, sobrang kapal. Nagmukha na tuloy siyang clown. One, two, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two. Ay, sarap talaga pag-exercise. Uy, Mari, tignan mo naman yun. Nag-exercise sa tapat ng bahay nila. Tinataas pa talaga yung kili-kili niya. Eh, buti sana kung maputi naman, maitim naman. Nakakahiya naman yan. Baka pa may libag-libag pa dun. O di kaya may bukok-bukok pa. Nakakahiya talaga. Ano? Uy, friend, tignan mo, nakikisunod sa uso, nagtitiktok daw. At ito pa, nag-short pa talaga na maiksi. Akala mo maputi. Pero hindi, tignan mo yung puwet niya, oh, ang itim-itim. Hindi na nahiya. Ano ba yan? 2,000 years later. Ay,